Nakashoot, may hapon nakashoot. Namin sa katong gadipwil makashoot. Murag ko sa naman yung kabuuan makashoot. Sa nakabuuan. Boss. Pila na? Pila ka tubo? Ah. Wala maghapon dere? Ako, di ba ang kurdas? Ah. Mga are may gapon, mga alam. Ah, oh. Inig, habuan na, pila kape. Pila kape, kalau mo habuan nyo. 20. Basta mo haba? Ini, basta